Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nagpamalas ng katapatan ang dalawang estudyante mula sa Bontoc Mountain Province matapos nilang isauli ang napulot na pitaka na naglalaman ng 50,000 pesos. Kinilala ang dalawang estudyante na sina Christopher Sigua at Troy Humapoy, kapwa mga junior high school students ng Mountain Province General Comprehensive High School. Nagtrending ang mga estudyante. Kwento pa nila, pauwi na silang dalawa nung makita at mapulot nilang nahulog na pitaka na pagmamay-ari ng isang Ma'am Sherlyn. Sinubukan nilang habulin ang may-ari, subalit nakasakay na ito ng motor. Kinontak ito ng isa sa mga magulang ng mga estudyante. Dahil dito, personal na pinuntahan at pinasalamatan ni Ma'am Sherlyn ang dalawang estudyante sa kanilang eskwelahan. Kwento pa ni Ma'am Sherlyn, kaka-withdraw niya lang dahil pambili ng construction supply sa pinapagawa nilang bahay ang nasabing pera. Dahil dito, hinawaran ang dalawang estudyante ng Certificate of Commendation ng lokal na pamahalaan ng Bontoc. Ikaw, kabisyo, matapat ka rin ba tulad ko at ang mga estudyante? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning, God! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You got a boo thing, so I'll give a hoot. Holy Monday, March 25, 2024. Sa oras na ito ay kasama niyo na Uncle Uncle from Davao, Uncle Dagoy! Ayaw kol! Bata pa kukol! Ayaw kol! Ayaw kol! Bata pa kukol! Nako, Holy Monday ngayon. Good morning. Kasama pa rin ang hot na tita sa balat ng radyo. Best news in 2024. Way paglubad. Gikan sa Bacoor, Tanya Chinita. Tipong mo'y mestiza at chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, cool! Ayan, Tits, palakpakan natin itong mga estudyanteng to. Apakabait. Yan yung mga kwento natin ngayong Monday na ito. Aha. Holy Week. Correct. No? Tsaka speaking of estudyante, may mga estudyante ngayon nag-e-exam. May exam na. This Holy Week, may exam sila. So, good luck sa mga estudyante na Galingan niyo mag-e-exam. mga opya! Charot! Ganon kasi Wala. ako dati. Holy Monday. Walang Holy Monday dito sa isang ito. Pero ito mga Sa'yo din, estudyante. Mang Kanor, kanina tatlo yung hinatid mo eh. Mga estudyante. Oo. At least pinaaral ko. Kawawa eh. Ay, sabi- Kawawa. Kawawa. Wala na nang papaaral. Scholar ko yun eh. Scholar? Scholar. Is? Is? Ka? Ka? Lar. Lar. Scholar. Scholar. Pero etong mga klase ng estudyante na matapat, nagsusoli ng hindi sa kanila. Pero Nakakatuwa. 50,000, kung isipin mo, pwede nilang paghatian na yun. Malay ba na, pwede nilang pambili ng kahit anong gusto nilang gawin Totoo sa yan. pera Oo. yun. Wala naman nakakita, sila Diba? lang naman dalawa. Oo. Pero hindi nanaig yung kasamaan sa kabutihan. Ganyan Naging si Kuya. honest sila. Ganyan si Mang Kanor eh. Honest Exactly. yan. Honest. Honest. Capital A. Honest. Ha? Oh. Kaya estudyante ako, hindi ako nangungupya. Oo. Kasi mayaman si Mang Kanor, kaya hindi siya Hindi ako nangungupya. Pero ang nakakatuwa sa mga estudyante, maaaring sila ay hindi rin tama lang na pamumuhay, pero tinan mo, ang naisip nila ay
Diba? Kabutihan. Mas inisip nila, ay, hindi to atin. At mas, tama. may nagmamayari nito. Ganyan din dapat sa relasyon. Pag may nagmamayari na sa tao, Ay, dadamay na naman yung mga sibilyan. pag nagmamayari sa tao, tanongin mo kung pwede maagaw. Wala huli Monday dito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Yeah, shout out sa mga matatapat na estudyante, matitino estudyante tulad ko. Si Mang Kanor, hindi daw nangungupya eh. Hindi na ako. Hindi ako nangungupya. Ano lang? Siyempre, bayaran ko yung sekretary ng sa classmate mo. Ikaw sumagot, ako yung magbayad Oh, sa'yo. diba? Hindi nga nangopya, pero Wala kang matututunan yan. pero nandadaya pa din yan. Oo, kaya nga. So, dapat tapat ka pa rin. Mang Kanor, tulad ko, tapat, loyal at tapat. Baliktarin mo ang tapat pa rin yan. Mang Kanor. Ano yon? Tayo na lang mag-usap, no? Oo, tayo na lang mag-usap na Holy Monday na Holy Monday. Okay lang magbanal, pero wag magmalinis. Okay lang wag gumawa ng kasalanan, pero wag naman magmalinis. Ay, sakto-sakto. Diba? Ako, minado ko. Ano? Na, Marami kasi nahumaling sa'yo, Mang Kanor eh. Syempre. Mayaman ka kasi, pero yun lang habol nila sa'yo. alam ko naman yun. Oo, diba? Kasi kung pangit na nga tayo, wala pa tayong yaman. Oo, Oo. diba? Kawawa ka naman. Hindi ka talaga mahal ng Diyos. Ayoko magpaayos na mukha kasi gusto ko organic. Organic lang. Exotic o organic? Ganyan ka. Shout out sa mga estudyante. Siyempre, Shout out! din natin ng mga teachers na nagturo ng magandang asal. At parents nila din. Of course. Yung parents, isang parent doon sa dalawang estudyante ang kumontak mismo. Diba? Sa may-ari, yung si Ma'am Shirley na, Madam, yung pera mo, nakupulot ng anak ko. Kung ako yung may-ari ng pera, re-rewardan ko talaga Oo itong mga naman, batang to. oo At naman. pupunta ako sa DepEd, dapat sila bigyan ng award. Nabigyan na sila. Commendation. Certificate of commendation Ano mula yung sabihin sa... ng Mang Kanor? Commendation. Commendation? Commendation. Oh, yan. Ano yun? Yan, sinabitan na sila ng ribbon. Ano? May, commendation din na. Recognition yun. Recognition yun. Comment. Parehas sa mission eh. Commendation is praise. Oh, Yan. pinupuri sila Yan. dahil sa kabutihang asal na pinapakita at Diba? isang magandang huwaran. Unindot nga example, no? Kanang sila talaga yung magandang good example, kumbaga. Lalo na sa mga Dapat estudyante. tularan ng mga estudyante. Totoo yan. Na maging matapat ka, maging honest ka. Honest. Ayun. Correct. Mga teachers at parents na grabe Tama din ang yan. pagturo, paghubog sa mga batang ito. Kasi kung hindi yan na turuan ng magandang asal, teach, malamang ubos na yung 50K na yun. Tama. Oo. Si Mang Kanor nagturo doon, wala na. Ubos Tama na yun. yan. Oo. Kaya palakpakan natin. Mag-aral ng mabuti. Mag-aral lang mabuti yung estudyante. Yung teacher. Ay, Oo, para alam niya ano yung tuturo niya. ng teacher. Ng estudyante. Nakapasa sa board exam eh. Uy, yung teacher? Yung estudyante. Siyempre kasi matalino, kaya nga kaya nga cum laude. Yung estudyante? Yung teacher. Ay, oo naman, grabe. Sabi niya, papuntahin mo nanay mo dito! Sabi nung teacher, Sabi ng estudyante sa pinatawag ng principal. yung pinatawag ng principal yung estudyante? Yung teacher. Bakit naman? Baka nag-cutting classes. Yung estudyante? Teacher. Ay, oo, nakita ko tumalon sa pader. Yung Yung estudyante! teacher. Nanguha ng mangga sa likod ng school. Ala, yung estudyante! Yung parents. Mom, di po ako makakapasok. Please excuse me for I'm having a fever. Oh, sabi ng estudyante. Sabi ng teacher. Get one sheet of pad paper! Sabi ng teacher. Sabi ng estudyante. Ay, no. Napaka-terror Ng teacher. ng parents. Wow! Sabi, eto po, magdodonate po ako ng electric fan para yung mga estudyante po ay Uy, Para- nag-donate yung parents. yung principal. Ay, Ah, oo diba? May ex yan si Mang Kanor. Ex na teacher? Parents. Single parent eh. Single mom. Pupunta ako sa teacher mo na yan! Ba't ka binagsak? Sabing ganun. Sabi ng parents? Sabi ng student. Ang haba ng palda niya eh. Tsaka naka-necktie, complete uniform. Uy, yung estudyante? Yung teacher.
teacher. Tapos nakapang PE uniform siya, tapos meron siyang dalang bola ng volleyball. Ay, yung estudyante. Yung parents. Ay, syempre, sasabak sa intrams yan. Yung estudyante. Yung parents. Nag-gown kasi JS prom. Yung estudyante? Sumayaw sa field demonstration. Yung student. Yung parents. Wow! Sumali pa sa sa student organization. Yung student. Yung parent. Nangialam. Ay, nako, feel good morning. Mga alas 9. Alas 9 pa po tayo matatapos si Uncle Dagol and Tita Tanya Chinita. Kung nais mo mapanood ang replay ng aming mga programa, especially the Katas ng Nakalipas #1. Yeah. Hanapin mo na sa YouTube Love Radio Manila. Yeah, maraming salamat po mga parents, mga estudyante, and mga teachers natin. Shout out sa inyo lahat. Lalo na sa mga mag-exams ngayon at sa mga estudyante naging matapat. Nagsasoli ng mga bagay na hindi sa kanila. Yes! Mga good boy kayo at pagpalain pa kayo. You deserve Lord. a commendation. Palakpakan natin sila. Natutuwa ako. Congrats sa mga batang yan. Ako nagturo. Yan ang magandang asal. Naku, sabi sa inyo, okay lang wag gumawa ng kasalanan, pero wag naman buhatin ang sariling bangko, Mang Kanor. Hindi ko na nga mabuhat. Bigat eh. Morning! Kaya salamat. Nakikinig pa rin kayo. Kasama ang hat na Tita Tanya Chinita. Cool na Uncle Dagol! Sa istasyon #1 ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!